mga bata, ngumiti, matuwa, maging saya at mag-aral, at iba pa. Araw-araw ay magsaya, tayo ay kumanta, tumula at magbasa. Gumuhit ng malisukat, bilokot at sulong, parihaba at iba pa. Halina mga bata, ngumiti, matuwa, maging saya at mag-aral, at iba pa. Parang laro ang magbilang, 1, 2, 3, sumulat at magbasa. ABC! Maglaro at magsaya, tayo'y matutunan, awit, titik, bilang at iba pa. Awit, titik, bilang at iba pa. At iba pa! Pipo, sino mo itong nahuli kong ibon? Hoy, tignan nyo, si Rex nakahuli ng ibon! Rex, saan mo nahuli yan? Sa bukid. Nangihina siya, kaya ako po siya hinuli. Aba, ano ba ang pinagkakaguluhan ninyo? Mang Lino, si Rex po nakahuli ng ibon sa bukid! Tingnan ko nga. Eh po! Oh. Aba, ibon nga. At mukhang nanghihina. Ano ang gagawin mo dyan, Rex? Lalagay ko po sa ula at alagaan ko po araw-araw. Alam mo, Rex, lalong manghihina yan kung ikukulong mo. Bakit po? Dahil ang mga ibon ay malakas at masaya kung nakalalaya. Dapat sa kanila ay nasa kalikasan. Ganun po ba? Oh, Rex! Pakawalan mo ng ibon! Oo nga. O sige na nga. 1, 2. Ina! Oh, aba, nakapagsasalita ang ibon. Bakit ayaw mong pakawalan ka? Kasi nanghihina pa ako. Hindi ko pa kayang lumipat ng mataas. Pagod na ako sa kalilipad. Wala na akong madapuan. Ang aking tirahan, sinira ng mga tao. Ang mga puno na dati sinisilungan ko, pinagpuputol na rin. Wala na akong mapuntahan. Pati ang mga kasama kong ibon, hinang-hina na rin. Paano kung biglang may tumirador sa aming mga bata? Kawawa naman pala yung mga ibon! Oo nga. Nahihirapan sila sa pagkasira ng kalikasan. O sige, Rex, alagaan mo muna ang ibon bago mo siyang pakawalan. Sige po, Manino. Ayan, ang saya-saya ko naman. May mga kaibigan akong nakilala. Salamat sa inyong lahat, ha? Gagawa ako ng isang masayang mukha. Kailangan ko ng hugis ng mukha. Ngayon, kailangan ko ng buhok. Kailangan ko rin ng 2 tenga. Ngayon naman, kailangan ko ng 2 mata. 1 ilong. Ano pa ba ang kulang para mabuo ang isang masayang mukha? Alam ko na, kailangan ko ng 1 bibig. Teka, hindi yata masaya ang mukha. Dapat nakangiti ang bibig. Ayan, masaya na ang mukha. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Nagpipinta si Donna Kilatis. Halika, lapitan natin. Ay, salamat! Sa wakas ay natapos ko na rin ang aking ipinipinta. Donna Kilatis, di po ba ang sabi ninyo ay isang dalaga ang inyong ipipinta? Noong una ay balak ko nga, pero wala kasi akong makitang dalaga na magmumodelo para sa akin. Kaya ito na lang ang naisipan kong ipinta. Titik di! Oo, titik D. Hindi ba ang dalaga naman ay nagsisimula na sa titik D? Tama nga po, ang dalaga ay nagsisimula sa titik D. Ang ganda-ganda ng aking titik D. Pagkaganda-ganda. Kung ang titik D ay gustong-gusto nyo, meron ding isang titik D na gustong-gusto ko. Anong ibig mong sabihin? Merong isang bagay na nagsisimula sa titik D na gustong-gusto kong habulin. Ano? Ayan, daga oh! Daga! Ay, daga! Bakit nagkaroon ng daga dito?
6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mga bata, may bugtong ako sa inyo. Isang bayabas, 7 ang butas. Mahirap po yata yan. Sirit na? Opo! Ang sagot ay mukha. Muka? Bakit po? Kasi ang mukha natin ay may 7 butas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 butas. Oo nga po. Sayang hindi natin nahulaan. Marami pa ba yan? Ha? Magandang araw po! Magandang araw din, mga bata. Oh, anong ginagawa nyo? Naglalaro po kami ng aral-aralan. Sali po kayo? Oh, sige. Tapos na ako sa pagtuturo ko ngayong araw na ito eh. Yeah! Anong gusto nyong pag-aralan natin? Gusto namin mag-aaral po ng mga titik. Mga titik? Opo! O sige, anong titik ang gusto nyo? Alam ko na. Titik D. Itong gagawin natin, ha? Mag-isip kayo ng mga bagay na nagsisimula sa titik D. Tapos huhulaan nyo, at kung tama kayo, ipapakita ko sa inyo ang larawan nito. Sige po! Sige po! Sige po! Kaya mag-isip-isip na kayo. Ang kulay ko ay luntian. Bahagi ako ng puno o halaman. May iba't iba akong hugis. May malapad, may maliit, may pabilog, at may patulis. Ano ako? Dahon! Tama! Ang galing-galing nyo. Ito pa. Ang katawan ko ay tubig. Ang simoy ko ay malamig. Sa ilalim ay maraming isda. Sa ibabaw naman, maraming bangka. Ano ako? Ayan, napakagaling nyo talaga. Ito na ang huli. Ako ay nakatira sa mga gubat. Maliit ako, pero nakakalipad. Maraming nahihiwagaan sa akin dahil sa aking kapangyarihan. Ano ako? Huh? Babaeng may pakpak? Ano kaya yun? Diwata! Tama! Ay, tama! Mga bata, tandaan nyo ha ang tinuro ko sa inyo. Sabay-sabay nating sabihin ulit. Dahon! Dagat! At diwata! Ayan, tama kayong lahat. O, sige. Ano po ang gagawin natin dito? Magtatanim tayo ng mga puno Bakit po kailangan natin magtanim ng puno? kasi maraming pumuputol ng puno at kailangan natin palitan. Alam mo, mahalaga ang puno sa ating kapaligiran. Wala naman po tayong pakinabang sa mga puno dito sa gubat eh. Aba, marami tayong pakinabang sa mga puno. Ang mabuti pa, kukwentuhan kita para maintindihan mo. Kaya makinig kang mabuti, ha? Sige po. Noong unang panahon, ang gubat na ito ay maraming mga diwata. Dito sila nakatira sa mga puno. Sa mga kuweba, masaya sila. Parang mga bata. Laging naglalaro, laging nagtatawanan. At ang maganda pa, nakakalipad sila kaya kung saan-saan sila nakakapunta. Pero isang araw, biglang may dumating na mga nagpuputol ng puno. Pinagpuputol ang mga puno dito hanggang sa maubos.
Wala na tuloy matirhan ng mga diwata, pati na ang mga ibang hayop sa gubat. Malungkot na malungkot sila. At alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag naputol ang puno? Kapag wala ng puno, wala ng ugat na pipigil sa tubig. Kaya nang umulan ng malakas, ang tubig ay bumaba mula sa bundok at nagpunta sa bayan. Bumaha tuloy sa bayan, pati mga bahay ay lumubog. Kaya naisip ng mga diwata, dapat magtanim ng mga punong kahoy para may matirhan sila uli at para hindi na bumaha sa bayan. Dahil nga meron silang kakaibang kapangyarihan, ginamit nila yon para mapabilis ang pagtubo ng mga puno. Pero bumalik pa rin ang nagpuputol ng mga punong kahoy. Kaya ang ginawa ng mga diwata ay ginawang puno ang mga nagpuputol ng mga punong kahoy. Oh, nakita mo na ang kahalagahan ng mga puno? Ibig niyo pong sabihin, may mga diwatang nagbabantay dito sa gubat? Meron. Para hindi na ulit sirain ang gubat. Bakit? Wala po akong nakikita. Gusto mo bang makakita? Ayan oh, ayan. Ang awitin tungkol sa ating kapaligiran ay aawitin ng Smokey and the Bulldog. Ano bang makikita patilat ng mata? Palamuti ay basura doon sa kalsada. Bundok na kalat, esterong barado. Ito pa ang kapaligiran na ginustulo. Papel dahon, balat karton sa basurahan itapon. Basa o bulok na basura sa lupa ibaon. Pote, tarapan, lata, itabi mo at ibenta. Iayos ang basura at makikinabang ka. Paligid ay pagandahin, ito ay yaman natin. Puno ay paramihin ng mayroong sariwang hangin. Kapaligiran ay sasaya, buhay ay giginhawa. Sa tulong ko, paligid kaganda. Sa tulong ko, paligid kaganda. Ito, kainin mo. Di ba nagtanim na kayo sa bundok? Eh bakit magtatanim na naman po kayo dito sa plaza? Oo nga ho, ang dami-dami na ninyong tanim. Aba, mahalaga magtanim ng maraming puno para marami rin tayong pakinabang. Kami po, alam namin ang pakinabang ng puno. Sige nga, Kakapigil po sa baha. Ha? Pwede po masilungan. Nagbibigay po ng sariwang hangin at may isa pa, nagpapaganda ng paligid. tama! Natatandaan niyo pala lahat na itinuro ko, ano? At higit sa lahat, meron nang madadapuan ang kaibigan nating ibon. Opo! At kapag maraming puno, pwede na akong bumalik dahil marami na akong masisilungan. Pero paano yan? Katatanim lang yan. Hindi ka pa pwedeng dumapo dyan. Maghanap muna po ako sa ibang lugar. Sigurado namang meron pang natitirang puno kahit paano. Sige, alis na ako ha. Maraming salamat sa inyong lahat at sa inyong malasakit sa kalikasan.